Pastor Darwin Butlay. So, 10 minutes para sa tema. Patutunayan ko na ang larawan ng mga santos o mga santo ay hindi Diyos-Diyosan ayon sa Biblia. Ang 10 minuto ay magsimula, mag-start mo na magsalita. Yan, magandang hapon sa atin, lalo na sa ating katunggali na si Darwin Butlay. Ngayon, ang ating tema ay patutunayan ko na ang larawan o rebulto ng mga santos ayon sa Biblia ay hindi Diyos-Diyosan. Naku, dilema nito ngayon si Darwin Butlay, mga kababayan. Bakit? Sapagkat wala naman siyang mababasa na yung mismong pinagawa ng Diyos sa 3 Gs ng ikalawang kronika ay konsideradong Diyos-Diyosan. Bakit? Dahil sa Biblia, uunahin na natin at ibabato natin mamaya sa ating pangalawang stand, hindi naman lahat ng larawan ay konsideradong Diyos-Diyosan sapagkat sa Biblia, dalawa ang klase ng rebulto. Ngayon, ang ibabato natin na argumento kay Darwin Butlay, kung meron si Bro Paul Alima na haligi, meron akong haligi ng elementary school na tsak, swak na swak sa ating katunggali na si Pastor Darwin Butlay. Ngayon, ang isang haligi nating itatayo, totoo ba na ang rebulto ng mga santos ay konsideradong Diyos-Diyosan ayon sa Biblia? Ang sagot hindi. Bakit? Dahil isa sa mga binabasa nila yung 25:6 ng Exodo, 5:7 ng Deuteronomio, 1:25 ng Roma, yung Salmos, at yung nasa Isayas. Na ano? Na ang kanilang mga Diyos-Diyosan ay yaring pilak, binuhog ng kamay ng tao. Paboritong-paborito na yung tatay na itong si Archie Añeves May mata silang hindi nakakakita, may ilong na hindi nakakaamoy, at may bibig na hindi nakakapagsalita. Ngayon, magkukonklusyon na yung mga protestante, Neka, hindi ba't ganyan ang nasa Katoliko? May matang hindi nakakakita, may ilong na hindi nakakaamoy, may bibig na hindi nakakapagsalita. Hindi Diyos-Diyos, engot. Bakit? Dahil kung yun ang definisyon ng Diyos-Diyosan, ibig sabihin pala, Diyos nagpagawa ng Diyos-Diyosan. Bakit? Basahin natin yung isang talata na nakakatiyak ako na hindi matututulan at walang makakatutol kahit sinong protestante, kahit mismong si Felix Manalo. Basahin natin ang 3 Gs ng ikalawang kronika, ganito ang ating mababasa. Nasa kabanal-banalang bahay ay umutit ka ng larawan. Sino nag-utos? Ang Diyos. Hindi naman si Satanas ang nag-utos At saan ito pinalalagay? Ipinalalagay sa kabanal-banalang bahay. Naku, Butlay, patay ka. Hindi naman pala sa kabal-bal-balang bahay ng born again Christian, kundi sa kabanal-banalang bahay. At yung kabanal-banalang bahay sa 3:15 ng unang Timoteo, yun ang haligid sa haligan ng katotohanan na siyang simbahang Katoliko na patunay na kami tinayo ni Kristo at sumusunod kami sa utos ng Diyos. Ngayon, Darwin Butlay, magising ka na. Bulag ka. Basahin natin ang 4:4 ng ikalawang Korinto na binulag ng Diyos ng sanglibutan ito ang pag-iisip ng hindi nagsisisampalataya. Hindi ka na sumasampalataya sa Diyos to. Kaya bulag mo Kaya kahit anong talata isampal mo, literal, o pwede mong gawing hollow blocks yung talata at iba to sa ulo niya, hindi pa rin tatama sa kanya, hindi pa rin magigising ng tao ito. Sapagkat iba ang Diyos niya, sa Diyos ng Iglesia Katolika, na siyang tunay na Diyos na mismong nag-utos sa 3 Gs ng ikalawang kronika na magpagawa ng larawan. Pero, hindi magkakaroon ng kontradiksyon? Hindi magkakaroon ng kontradiksyon sapagkat sa Hebreo may tinutukoy na Pesel at Mesabet Meklaet. Yan ang tutulan mo, Darwin Butlay. Ano ang ibig sabihin ng Meklaet? Anong ibig sabihin ng Pesel? Yung Pesel, yun yung mga babasahin niya sa 1:25 ng Roma, yung nasa Salmos, nasa Isayas, 25:6 ng Exodo, 5:7 ng Deuteronomio, 22:8 ng Apokalipsis, at lahat ng mga talata na ipinanglaban ko noon sa simbahan, yan ang gagamitin na panigurado, Darwin Butlay. Dahil tatay mo si Archie kasama mo si Archie, biro mo, nagkunog yung dalawa, mga kababayan, yung isa ayaw ng linggo, pero siya linggo. Kasi Archie naman, gusto Sabado, siya naman linggo. Paano kayo magsasama niya, magkakontra kayo sa aral? Hindi plastikan ang nangyayari niyan, bakit kaya? Hindi na natin sasabihin dahil wala sa tema. Kanina ka pa Doon pa lang tayo, kanina ka pa na may personal. Tayo ko lang personal, Darwin Butlay. Dahil kung personal lang ang laban, marami na akong personal sa iyo. Unang diskusyon pa lang natin sa Russia TV. Kaya mga kababayan,
tignan natin kung matututulan ni Mr. Darwin Butlay ang haligi ng elementary school na ito na ibabato natin sa kanya. At isang talata lang, yung 3 Gs ng ikalawang kronika. At yung ibang mga talata na binasa natin, yun yung mga talata ginagamit nila na in Hebrew ay mga Diyos-Diyosan. At kahit kailan, hindi naman konsideradong si San Antonio de Padua Diyos-Diyosan. Sapagkat wala naman tayong aral lang sinasamba natin si San Antonio de Padua. Wala tayong aral na sinasamba natin si San Miguel Arcangel. May aral ba tayo na mga kapatid? Pwede naman maratang lang ito chismoso. Eh kumbaga sa babae, masama ang tabas ng bunganga, ano, mga kababayan? Eh kaya hindi na ako magtataka, kamangmangan ang ipinangangaral ni Darwin Butlay ayon sa 24:9 ng Kawikaan at yun ang kasalanan. Basahin natin ang pag-iisip ng kamangmangan kasalanan at isa sa uri ng pag-iisip ng kamangmangan, yung italatang mo sa amin na yung larawan ng mga santos na mismo ang Diyos ay nag-utos, ayun ay Diyos-Diyosan. Lalabas mo, hindi ako kalaban mo, ang Diyos mismo kalaban mo, Darwin Butlay. Ano? Kaya meron pa tayong 4 minutes, i-wave na natin. Excited na akong tanong ni Darwin Butlay. Sige, moderator, i-wave na natin ito at ilang ang talatang ibabato natin sa ngayon. Puro masarap. Ito makanan. Try pa doon sa pagkidaman. Maraming salamat, Brad Charid, sa iyong panahon na kung saan ay pinatunayan mo ang paksa na pinag-usapan ninyo ni Pastor Butlay. So ngayon ay ang cross-examination period. Mr. Timekeeper, pakisit ng 10 minutes. So, nandiyan na? Nakasit na, Kadaro? So ang ating cross-examination ay 10 minutes. Pag-start ng iyong unang tanong ay mag-start din ang ating orasan. So ready na, Timekeeper? Ready na, Pastor Butlay? Ready na ba, Jared? So atin nang simulan ang 10 minuto na pagtatanong, Mr. Butlay. Okay, unang tanong, Jared. Tanong, yung turo mo ay patutunayan mo na ang ribulto ng Katoliko ay hindi Diyos-Diyosan. Inubagyabang kita matudaan, yes o no? Kung Tagalog ka, patutunayan mo ba rin, yes o no? Yes, sapagkat Diyos ang nag-utos nun, ano ka ba naman, no? Sa 3 Gs ng ikalawang kronika, saka banal-banalang bahay, banal. Ano may ibig sabihin ng banal? Santos, ay umukit ka ng banal na larawan. Pag sinabing banal na larawan, santos na larawan. Kami lang naman meron yan, kasi sa iyo si Archie Añedes eh. Ano? Kaya next question, pinapilapan mo naman, Darwin Butlay. Biruin mo. Next question. Ayaw pa dito sa Biblia mo. Tanong na, tanong. Objection mo, Director. Release to brother. Sabi dito, Levitico chapter 26 verse 1. Huwag kayong gagawa para sa inyo ng mga Diyos-Diyosan. Ito tanong, kung magawa ba kayo ng ribulto o Diyos-Diyosan, yes or no? Yes! Sino mo? Mga kapatid, may aral ba tayong gumawa ng Diyos-Diyosan? Wala! Wala! Ang ginawa natin, napakalinaw. Dibain mo sa 3 Gs ng ikalawang kronika, sa kabanal-banalang bahay, ang Diyos mismo nagpaukit ng banal na larawan, santos na larawan. Huwag mong ipaglapit yung banal at balbal. Eh parang pinagbibigit mo tayo yan. Pambihira ka naman. Next question naman, Darwin Butlay. Marami ba yung talata? Next question. Okay, next question. Pambihira ka naman. Sabi mo, hindi ka gumagawa kayo ng mga Diyos-Diyosan. Sabi dito, magpatayo kayo ng larawang inanyuan. Tanong, hindi ba kayo nagpatayo ng inanyuan ng larawan? Yes or no? No. Bakit? Dahil yung subject of the sentence that in Hebrew, pisel. Ano ko ba naman? Di mo ba alam yan, Darwin Butlay? Tingnan mo. Kala ko ba naman, nagpunay pa yung Ligyan Alado ng SDA eh. Tingnan mo argumento mo ha. Nagtayo kami, ang itinayo namin, hindi larawan ng mga Diyos-Diyosan. Sapagkat ang larawan ng mga santos sa 8:4 ng unang Korinto, larawan ng mga bagay na hindi totoo. Tanong, totoo ba si San Antonio? Hindi. Si Santa Maria, totoo ba? Hindi. Eh, ba't may ribulto? Pinagawa kasi sa 3 Gs ng ikalawang kronika na in Hebrew, Miklait, feminine graven images gaya ni Santa Maria. Tingnan mo, baka merong Archie, hanapin mo dyan. Next question. Next question. Sabi mo, hindi tinatayo ang inyong mga larawan. Ito, tanong. Ang inyong mga larawan ba ay nakahiga? Yes or no?
Meron ba? Yes, meron. Kaya nga meron tinatawag, La Muerte de San Jose. Meron mo wala? Meron. Ano ba ibig sabihin ng La Muerte? Pagkamatay ni Senyor San Jose. Ayaw mo kasi pumasok doon, napapasok ka eh. Pumasok ka doon para makita mo yung nakahiga. Ngayon, bakit meron? Dahil Diyos mismo ang nagpagawa sa 3 days ng ikalawang kronika. Gibain mo yan! Kanina pa oh! Sabi naman, yung nakahiga na inanyuan ay nakatayo na inanyuan ay larawan ng Diyos-Diyosan. Ito, sangayon ka ba sa bersikulo na to nang ginawa ng inanyuan ay Diyos-Diyosan? Yes or no? Sangayon ako dyan, yes, pero sa interpretasyon mo, oo, huwag ka sasabaw. Tingnan mo, kala mo namang ano eh, naka 3 points, pero sala naman eh. Tama! Sangayon ako sa talata. Dahil ang subject of the sentence dyan, in Hebrew, pisel. Huwag mong ihambing yung pisel sa Meklaet at Mesabe na yun mismo ang Diyos ang nag-utos na ginagawa namin sa 3 days ng ikalawang kronika. Sabi ko sa'yo, Butlay, hindi mo magigibayan eh. Di ba yun mo naman? Next question. Okay, sabi mo, ang tanong ko kanina, yung bang pinatayo ay tinatawag na Diyos-Diyosan. Sabi mo, yes. Ngayon, ang tanong... Objection, moderator. Objection. Objection. Pagay na upan yung pangakana. Iniba niya na, moderator. Iniba niya na yung tanong ginawa ng Diyos-Diyosan. Sabi ko, sang-ayon ako sa talata. Pero wag mong ihambing na yan ay larawan ng Iglesia Katolika. Sapagkat sa Biblia, dalawa ang klase ng larawan. Tingnan mo, tricky. Talagang totoo yung sinasabi ng Biblia eh. Na sila yung mga ministro ni Satanas, magsisinungaling, nakubutlay, huli ka na. So, revise your question, Mr. Butlay. Okay, sunod na tanong. Ang tanong ko kanina, huwag kayong gagawa para sa inyo ng Diyos-Diyosan. Ito, tinanong ko sa iyo una. Diyos-Diyosan ang sinasabi ko. Sabi ko, hindi. Ikalawa, may magtayo kayo ng larawan na inanyuan. Yung tanong ko ay premise po. Alam mo naman, siguro yung... Tanong na. Makinig ka ba? Kasi sabi mo, Lucas chapter 2, makinig ka sa tanong. Pag hindi ka makinig, jablo ka. Okay, tanong. Pakinggan mo. Parang jablo ka talaga eh. Makinig ka bro. Objection mo, dito hindi makinig. So, anong objection mo? So, Brad Jared, ang hiling ni Mr. Butlay na makinig sa tanong. Tapos Mr. Butlay, iwasan lang natin na tutukuyin natin na chaplo ka. Kasi ano yun, hindi maganda yun. So, focus lang sa tanong. Tapos Brad Jared, please naman makinig para maganda po ang takbo ng ating layo. Counter objection ako, moderator. Tanong na lang. Sige, tanong. Ito, tanong pakinggan mo. Sabi ng Lucas chapter 2 verse 40, pakinggan mo ang tanong. So, ito tanong ko. Ang tanong ko kanina, huwag kang gagawa para sa inyo ng mga Diyos-Diyosan. Ni magtayo ng mga larawang inanyuan. Ngayon, na tinatanggap mo ngayon na ang pinatayo na ginagawa ng inanyuan ay Diyos-Diyosan. Ngayon, ang tanong ko ay, di mo na ba aaminin yun? Yes or no? Ba't ko naman aminin yun? Pabira ka naman, oh. Tinan mo, namamayatang na, mga kababayan, mga kapatid. Wala naman ako sinabing Diyos-Diyosan yung larawan namin. Tama, nakatayo. Bakit? Dahil mismo ang Diyos ang nagpatayo sa 3 days ng ikalawang kronika. O, dadagdagan ko pa, sa 29 ng unang hari. Ito, premise, moderator, ha. O, basahin mo yung 1.25 ng Roma 5.7 ng Deuteronomio para may maitanong ka naman sa akin. Paulit-ulit ka eh. Next question. Okay. Panahon mo sa pagtapos. Sumasagot ako. Nalagyan ko yung kodigo mo. Okay, next question. Wala na bang... Sabi dito sa Jeremiah, chapter 10, verse 5. Wala na bang... Sila'y gaya ng puno ng palma na binilog at hindi nagsasalita. Kinakailangan pansinin sapagkat hindi makalakad. Huwag ninyong katakutan ang mga yaon sapagkat hindi makagawa ang kasamaan niyo, wala rin magagawang mabuti. Ito tanong, pakinggan mo. Sabi dito, ang mga Diyos-Diyosan ay hindi makalakad at hindi makapagsalita. Yun bang mga revolta niyo makapagsalita at makalakad? Yes or no? Kumbira ka naman, no? No, bakit? Eto dahil kung iyan, iahambing mo sa lahat ng rebulto, lalabas mo, pati yung pinagawa ng Diyos, lalabas, Diyos na rin. Tama ba mga kapatid? Tama, dahil sa Biblia, ang kulit mo naman eh. Meron tinatawag na Tesel at Mesabet Meklaet. Yung Meklaet, yung pinagawa ng Diyos sa 3 days ng ikalawang kronika na hindi mo mabasag-basag kahit ihampas sa ulo mo, na ang kahulugan ay feminine graven images and men graven
even images gaya ni San Pablo, San Jose, etc. at ni Santa Maria. Kaya, ba't pinapasan? Eh, nasa sa isa-is ng Josue. Kaya, ayusin mo, tanong mo kapatid na butlay, huwag kang mataranta. Ayusin mo, hirap-hirapan mo, hindi pag-grade 1. Okay, next question. Sabi mo kanina, sa tanong ko, yung Diyos-Diyosan nyo ba, hindi makapagsalita, hindi makapaglakad? Sabi mo, no. So, ibig sabihin daw, no, makapagsalita yung Diyos-Diyosan nyo, yes or no? Makapagsalita? Objection, moderator. Huwag mo sabihin Diyos-Diyosan nyo. Dahil wala kaming aral na yan ay Diyos-Diyos. Tingnan nyo, mga kapatid, nasa ayoko na lang ma-personal, moderator, ano? Hindi naman namin Diyos-Diyosan yun, kulit mo naman eh. Ito objection ko, moderator. Refer question. Ano eh, impertinente, moderator. So, ruling na moderator, no, walang binanggit o sinabi ng kabila na yung larawan ay Diyos-Diyosan. Kaya nga, nagdebate tayo dito. So, Mr. Buklay, wag mong i-assume na Diyos-Diyosan ka agad. So, proceed sa iyong next question. Okay, next question. Sabi dito, yung hindi makapagsalita, hindi makapaglakad ay Diyos-Diyosan. Ang tanong, yung inaamin mo kaganina na yung Diyos nyo, yung larawan nyo ay hindi makapagsalita at hindi makapaglakad at sabi dito ay Diyos-Diyosan tinatawag. Tama ba itong Biblia? Yes or no? Tama ang Biblia, yes, pero ikaw no. Bakit? Ba't ko sinabing no? Dahil inihahambing mo yung larawan namin na hindi makalakad na mismong Diyos ang nag-utos na konsideradong Diyos-Diyosan. Ang kulit mo, Mr. Darwin Butlay, baka may tutuli ka sa tenga. Paulit-ulit tayo. 3 days ng ikalawang kronika, ang Diyos mismo naglulo at ang Diyos mismo nag-utos na sa kabanal-banalang bahay, umukit ka ng larawan. Tanong. Pero hindi ako magtatanong ha. Tanong sa inyo mga kapatid, yung pinagawa ba ng Diyos, nakakalakad ba hindi? Ibig sabihin, Diyos-Diyosan pala yung pinagawa ng Diyos. Huwag ganon, Mr. Darwin Butlay. Dahil in Hebrew, Meklaet at Pesel ang tinutukoy. Time na. Okay, one last question. Time yun sa kanyang 1 minute answer. Pwede makatanaw. One last question. Ano ka pa na bro? Tanong na tanong. 1 minute. Sige lang, sa pangutana. Okay. Sunod naman pangutana. Lasa mo pangutana. Matod ni mo ganina. Kung pangutana. Magtagalog ka. Tagalog ka pala. Hindi ka pala hindi na kitaya. Sige. Sabi ko kanina, mahirapan tayo sa kalusad. Sino lang ito? So, ito yung mga kapatid. Ang tanong ko kanina sa Jeremiah chapter 10 verse 5, na ang Diyos-Diyosan ay hindi makapaglakad at hindi makapagsalita. Sinabi mo, yes, na hindi makapagsalita ang inyong alarawan. Ngayon, ang tanong, ang sabi ng Biblia, kapag hindi makapagsalita, kapag hindi makapaglakad ay Diyos-Diyosan. Yun ba ay kapareha din ang revolta niyo sa Diyos-Diyosan ayon dito sa Biblia? Yes or no? No. Bakit? Dahil yung subject of the sentence sa binasa mo sa Levitico, ang kulit mo naman eh. In Hebrew, ang nakalagay, Pisel. Ang nasa amin, hindi nga nakakalakad, pero Diyos ang nag-utos sa Hebrew, Meklaet at Mesabe. 19:21 ng Isaias. Basahin mo 1:25 ng Roma ba? Para may maitanong ka naman. Ang hina mo eh. So, time out na. Ayan, okay ka na? Yes. Okay, nakapatay yata. Pinapatay mo eh. Naku ba naman o? Ikaw eh. May sabi mo. Oo, patayin. Ngayon, pinag-aralan mo ba ang 25:6 ng Exodo gaya ng binasa mo kanina? Yes or no? Yes. Sagot down. Ngayon, kung pinag-aralan mo sa Hebreo ng 25:6 ng Exodo, ano ang kahulugan ng Lot Taase, Mek, Apesel, at Elohim Akharim? Alam mo o hindi? At kung hindi, o sige, tanong na. Una-una, Tagalog yung tema natin. Bakit pa Objection, moderator. Objection. Ito yung sagot. Objection, moderator. Lang sa aking sagot. Pakinggan mo aking sagot. Nakaramaan. Parang hindi mo alam debate. Objection! Objection! Objection, so ano yung objection? Sabi niya kasi, ang objection ko, moderator, sagutin niya, alam niya ba o hindi. Kasi sabi niya, moderator, pinag-aralan niya. Eh kung pinag-aralan niya, kailangan, alam mo ba o hindi. Sagot lang, Butlay. Huwag ka maipit. So, sumagot ka na pinag-aralan mo, so obligado kang sagutin yung tanong niya sapagkat umamin ka na napag-aralan mo ang sitas na yun. Ang pinag-aralan ko Tagalog. Sabi sa'yo ako, pakinggan mo. Ay, kasi ang sabi ng Biblia, pag hindi ka makinig, diablo ka. Ayun ang Biblia.
So ngayon mga kapatid, sa pinag-aralan ko talaga na ang ginawa ng inanyo na nasa langit ay isang Diyos-Diyosan. Pero huwag kang sumasamba ng patay na Diyos mo. Hindi yan makapagligtas sa iyo, panahon ng bagyo. Ay ikaw paligtasin. Ikaw pa yung mamigtas ng yung Diyos. Diyos. Ulit ang tanong. Kung pinag-aralan mo ang 25:6 ng Exodo, ano ang kahulugan ng Elohim Ak, Harem, at Los Taasemek Apesel sa wikang Hebreo na siyang orihinal na salin sa lumang tipan? Alam mo o hindi? Sagot lang, huwag ka maipit. Hindi kasi, hindi ko alam. Kasi Tagalog po ito. Wala namang topic dito ang Hebreo eh. Bakit? Hebreo ka ba? Nakahintil ka na po eh. Bisaya. Ngayon sa mga sunod pangutanan na naisip ba? Anong mahirap? Ngayong hindi mo alam, kinokontra mo ba ang sarili mo na kanina sabi mo pinag-aralan mo, ngayon hindi mo naman pala alam ang konteksto? Tanong, alam mo ba talaga o hindi? Alam ko talaga na ang sa Tagalog, pero sa Hebreo hindi ko alam. Hey. May tanong ako mamaya Hebreo sa'yo, huwag kang mag-ingat ka mamaya. Baka mga kapatid. Pero dito lang, Tagalog lang, huwag kang mag-Hebreo kasi wala naman. Tagalog to, kita ang mga Tagalog eh. Sunod na tanong, ano ang kahulugan sa 25:6 ng Exodo ng salitang Pesel sa Hebreo? Alam mo o hindi? Hindi, sabi ko hindi. Paulit-ulit yung tanong mo, wala ka ng tanong? Wala na yan mga kapatid. Nako naman. Sunod pang utana kayo. Wala palang alam ito. Sunod na tanong. Sige. Ngayon, sunod na tanong. Ang lumabag ba sa 25:6 ng Exodo na huwag kang gagawa ng larawang inanyuan, maiimpyerno ba? Yes or no? Mainterno! Ikaw, mainterno ka! Revelation chapter 21 verse 8. Ang sumasamba ng mga larawan natin, Diyos-Diyosan na ipapuntang interno. Hindi mo alam, nasa init mo yan. Basahin ko muna. Huwag kang maghintay ka, kapatid. Ako naman eh. Nabangka ka ng interno, huwag ka magmadali. Magsama ka doon. Ito po, sabi dito sa Revelation chapter 21 verse 8. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamangatay tao at sa mga mapakipapig at sa mga ngaray at sa mga magsasamba ng Diyos-Diyosan pupunta ng interno. Naku, lagot ka. Next question. Ito premise, ano? Ayan. Ngayon, kung maiimpyerno ang lumabag sa 25:6 ng Exodo na huwag kang gagawa ng larawang inanyuan gaya ng larawang nasa itaas sa langit. Time. Ayan. Malinaw ba? Malinaw? Hello. Mic check. Yan. Okay na ba? Ayan. So, ito ang premise. Moderator. Ngayon, kung maiimpyerno ang lalabag sa 25:6 ng Exodo na huwag kang gagawa ng larawang inanyuan na nasa itaas sa langit at ang Diyos ay nagpagawa sa 3 days ng ikalawang kronika ng larawang inanyuan gaya ng nasa itaas sa langit. Tanong, maiimpyerno ba ang Diyos? Yes or no? Hindi ang Diyos, ikaw may pirno. Bakit may pirno ang Diyos? Nasa langit ang Diyos. Hindi mo ba alam na ang Diyos nasa langit? Ayon po sa Isaiah 56 verse 1 to Isaiah 56 verse 1 to 2. Atong basahon. Isaiah 66 sorry. Isaiah 66. Natin tayo. Okay na. Isaiah chapter 66 verse 1 to 2. Ang Diyos ay nasa langit. Huwag na lang basahin. Assignment mo na lang yan. Sunod na tanong. Ngayon, sa mga talatang binasa mo at sa tema natin, meron ka bang nabasa sa mga talata mo na si Santa Mariang Birhen ay Diyos-Diyosan? Meron o wala? Kategorik. Meron. Bakit po? Si Maria nasa langit. Anong sabi ng Biblia? Huwag kayong gagawa ng inanyo na nasa langit. Anong ginawa niyo? Gumawa kayo. Mga utilog talaga mga kapatid. Objection, moderator. Nagmumura na. Hindi naman sinasabi ko sa Jared yun. Hindi naman.
So, reminder, no? Pikon ka? Magbigay ng statement na hindi Pikon ka, maganda. pikon? So, Pikon ka, pikon? next question. Pikon pala ito eh. Oh, sunod na tanong. Ngayong walang nabasa. Okay na. Ngayong walang nabasa. Meron ka ba ulitan tanong, meron ka ulit mababasa na ang larawan ng mga santos sa 3 days ng ikalawang kronika na siyang ginawa kong haligi sa presentasyon ko ay mga Diyos-Diyosan? Meron ba o wala? Kung unawa, meron. Pero kung ito ko wala. Meron nga. Sabi ko meron. Saan? Sa Biblia. Nasa Exodo 20. Versikulo 4 hanggang 6. Na ang gumagawa ng inanyo na nasa langit ay tinatawag na Diyos-Diyosan. At Jeremiah chapter 10 verse 5. At Leviticus chapter 26 verse 1. Marami pang verse, kapatid. Kaya mag-aaral ka muna. Okay, ngayon, kung ang gumagawa ng larawang inanyuhan ayon sa 25:6 ng Exodo ay may impyerno, sino ang inutusan ng Diyos na gumawa sa 3 days ng ikalawang kronika ng rebulto? Kilala mo, hindi? Bakit ko kilala? Hindi. Wala ako sa pangalan. Bakit kilala mo? Kilala mo. Kilala mo. At sinong katoliko? Sinong katoliko? Wala yan mga kapatid, so ito sagot, hindi mo wala talaga alam, no? Sabagkat, wala pa ako noon mga kapatid, yung Mateo nga, ay 33 AD, ilang AD pa yan, wala pa ako noon, kaya, to be honest, hindi ko talaga alam. Umaamin! Sunod na tanong, ngayon, bibigyan ko na ng pangalan, si Solomon. Ngayon, kung si Solomon ay inutusan ng Diyos na gumawa ng larawang inanyuan sa 3 days ng ikalawang kronika at ang lumabag nun ay may impyerno ba yung mga isinugo ng Diyos na mismong inutusan na gumawa ng larawang inanyuan o ikaw ang may impyerno? Ikaw ang impyerno na. Ito'y sagot. Ay, moderator, maliwanag ang tanong, no? Sino ang may impyerno, yung inutusan o ikaw? So, hindi kasali siya. Multiple choice lang ang tanong. Next question, hindi ko madawat sa pangutana. Okay. One last question. Sunod na tanong. Saan mababasa sa Biblia na ang mga santos ay Diyos-Diyosan o banal? Meron o wala? Kung debate mo lang, pakinggan mo, huwag ka muna tumawa. Naku naman kapatid. Huwag ka muna, may assignment ka mamaya, tingnan natin. Kaya, wala mabasang nabibatin kasi ang Biblia ay kailangan ng unawa. Hindi sapagkat malaki yung mata mo, mayroon ka ng utak na malaki din. Na, pakinggan mo kapatid, nilibot pa sa bud, bakit ang mata, na nakayutok. Kailangan po kapatid, na unawain po natin ang Biblia. Yan po yung aking sagot lamang kapatid. Okay, so time na po. Tapos na po yung 10 minutes. So ngayon, sapagkat ating debate po ay one round system lang. So tapos na po yung constructive speech, destructive speech. Tapos na po yung 10 minutes cross-examination. Tutuko po tayo sa summary. At ang ating summary ay 5 minuto. So ang unang mag-summarize ang ating negative, ang last speaker po ating affirmative. So proceed, Brad Pastor Butlay, sa iyong 5 minuto na summary sa ating dialogue. Sige. So, magandang hapon po sa ating lahat mga kapatid, no? So, patuloy po tayo mga kapatid. Ito ay isang diskusyon lamang, walang personalan mga kapatid, no? Minsan salita na tayo ng personal, pero sorry naman tayo ng ating kapatid. So, ngayon po mga kapatid, patuloy po tayo mga kapatid, na ang ating tema ay pinatutunayan na ang gawa ng rebulto ng Katoliko ay isang Diyos-Diyosan. Ayon po sa Biblia, hindi po ayon sa atin, no? Bakit? Ano po ang Diyos-Diyosan mga kapatid? Ang Diyos-Diyosan po ay ayon po sa Jeremiah chapter 10 verse 5 ay hindi makapaglatad at hindi makapagsalita at hindi makakita. Tanong, makakita ba yung rebulto ng Katoliko? Makapaglatad ba ang rebulto ng Katoliko? Makapagsalita ba ang rebulto ng Katoliko? Hindi. Kaya po, tinatawag na larawan. Tinatawag po na Diyos-Diyosan mga kapatid. So, ngayon po mga kapatid, sinabi ni Jared na pinagawa daw siya ng rebulto ng
ni Solomon. Sinabi niya dito po sa 2 Chronica chapter 3 verse 10. Basahin natin mga kapatid. At sa kabanal-banalang bahay ay gumawa siya ng 2 kirubin na gawang nilarawan at binalot nila ng ginto. Anong nakalagay? Kirubin. Ang tanong, kirubin ba ang ginawa ng Katoliko? Kirubin ba? Kirubin ba? Kirubin ba? Nako naman, sinungaling naman talaga mga kapatid. Okay. Ito, ang utos ng Panginoon mga kapatid, si Moises lang inutusan. Bakit kayo sumali? No? Wala kayong labot. May labot? May labot, oy. Oh, wala. Sorry. So wala kayong basta kung may labot, nagitayin mo. Kung may labot, itayin mo sa Diyos. Kasi sa Exodo 25, si Moises ay gisugo. Nga na maglabot-labot man mo, yung taon mo musubuha. Wala mo nanarbaho, nawa subuha. Di mo sinduhan, wag yun. Huwag mo'y mahimo, kaya man mo gisugo. Mga igsoon, so, patuloy tayo mga kapatid, pag hindi kayo ang pinagawa, huwag kayong gagawa. Napakakapal naman mukha niyo mga kapatid. No? Hindi kayo inutosan, tapos kayo ang gumawa. Tingnan natin mga kapatid, ayon po sa Exodo 25, ang pinagawa ng kirubin ay si Moises. Saan? Dito na may Katoliko na gumagawa ng inutosan ng Diyos na gumawa ng kirubin. Sino? Magbigay ng isa. Walang masagot mga kapatid. Assignment ni Jared yan. Na sure na kayo mga kapatid, no? So, sabi dito mga kapatid na ang kirubin po ay pinagawa ni Moises. So, ibig sabihin mga kapatid, yung pinagawa ni Moises, yung lang ang kirubin. Ang hindi pinagawa ng Diyos mga kapatid, yung inanyuan na lalaki at babae, ayon po sa Exodo Deuteronomy 4 versikulos 16. Huwag kayong gagawa ng inanyuan na buka ng babae. Ayun po, ano ba yan? So, basahin natin mga kapatid sa Deuteronomy, kasi mahirap ang Tagalog mga kapatid. Deuteronomy chapter 4 verse 16. Deuteronomy, sabi doon mga kapatid na ang gumagawa ng inanyuan, babae at lalaki ay tinatawag na Diyos-Diyosan. So napakalinaw po mga kapatid, kahit sa ating commandments po mga kapatid, sabi ng Biblia, huwag kayong gagawa ng inanyuan na nasa langit. Ang tanong, si Maria, nasa impyerno ba? Nasa langit. Anong ginawa nyo? Ginawa nyo ng larawan. Pag sinabing huwag kayong gagawa ng inanyuan na nasa langit, bawal, huwag, mayroon bang huwag na gawa nyo? Napakalina mga kapatid, sa Bisaya pa, ayaw pagbuhat ng larawan na tuwa sa langit, o Diyos-Diyosan. Itawag ng Diyos-Diyosan igsoon. Mga igsoon, ang magbuhat ng larawan, sige lang diya sa Habakuk 2:18, mga buwang-buwang mga kaingala, mga batakon. So Habakuk 2:18 hinggalay so on. So napakalinaw no, ng ginawa ng Katoliko po ay isa pong Diyos-Diyosan mga kapatid. Hindi po talaga totoong Diyos. So maraming salamat Pastor Botlay no, sa iyong 5 minutes na summary. So ngayon ang last speaker ay affirmative, ating bigyan na naman ng 5 minuto na summary sa buong nangyari na dialogue. So Brad Jared, proceed. Yan, Pastor Botlay, congratulations sa iyong pagkatalo. At yan mga kapatid, kanyang mga pinagsasasabi. Tanda lamang na siya dapat ang mag-assignment, kung pwede nga lang module Kaya Botlay, mag-chat ka sa akin may mga isesend ako sa iyong kailangan ng pag-aralan. Sige ka. Ngayon mga kababayan, yung mga binasa niya na bawal daw gumawa ng larawang inanyuan kaya ng babae. Hindi yata naintindihan yung kahulugan ng meklaet. Na ang kahulugan, human or feminine or men graven images. Ayun ang kahulugan nun.
Basahin pa niya. Ano ka ba naman, Butlay? At yun ang mababasa natin sa konteksto ng 6:29 ng unang hari. Nano, at kanyang inukitan lahat ng panig ng bahay sa palibot ng mga inukit na larawan. At yung larawan in Hebrew term is meklaet. Assignment mo yan, ha? Search ka sa Google. Na ang kahulugan ay graven images and feminine graven images. Ano? Si Maria ba feminine o hindi? Feminine! Ngayong feminine. Pwede ba ang larawan ni Maria? Pwede. Ngayon, yung sinasabi mo naman sa 25:6 ng Exodo, silang tinutukoy doon, Darwin Butlay, ang babaw mo. Mayroon bang huwag na gagawa? Ang tinutukoy doon, mga Diyos-Diyosan sa Israel, ang kahulugan sa 8:4 ng unang Korinto, larawan ng mga bagay na hindi totoo. Ano? Totoo ba si Santa Maria? Siya nga mismo umamin eh. O kaya congratulations sa pagkatalo mo, Mr. Darwin Butlay. Mag-aral ka pang mabuti, totoo. Ilan taon ka na? Huwag kang magtanong. 20? Sige, okay. Parehas pala. Kaya mga kababayan, mga kapatid, ating napatunayan, tayo, si Butlay sa diskusyon na ito, hindi niya natindigan, kundi pagkus pinatotohanan niya pa sa pagbabasa niya ng mga sitas, na ang larawan ng mga santo, mismo ang Diyos ang nagkudlit, Diyos mismo ang nagutos, gaya ng binasa niya, na inutos kay Moises, na ipinatunay ng ating Panginoong Jesucristo sa 5:17 ng Mateo, na ako'y naparito hindi upang sirain ng kautusan, kundi upang ganapin. At isa dun sa kautusan, yung 6:29 ng unang hari, 3 ng ikalawang kronika, na mismong ang Diyos nag-utos na maglagay ka sa templo ng larawan. Ano? Yung templo